aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Malamyos ngunit panay-panay na hampas ng alon ang gumising sa kaninang walang malay na si Roberto. Agad itong bumangon at pumosisyon ng pagkakaupo. Sa dalampasigang kanina ay pinagkakahigaan niya. Bahagya pa itong nasamhid at sinundan ng pagsuka ng maalat-alat na tubig. Pilit niyang inaalala ang nangyari. Tama, lumubog ang bangkang sinasakyan nila ng kaibigang si Raul. Ang pagkakatanda niya ay nagbabakasyon sila sa Palawan ng kaibigan. Sakay ng isang bangka ay iisa-isahin nilang bisitahin ang ilan sa mga isla ng nasabing lugar. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari ay nagsungit ang panahon. Nagtataka nga ang bangkero dahil wala namang naiulat sa radyo o telebisyon na may mamumuong sama ng panahon o bagyo. Basta na lamang kinubabawan ng malaking itim na namuong ulap ang lokasyon ng bangka nilang nasa gitna ng dagat. Dumagundong ang malalakas na kulog at pagguhit ng nagkikislapang mga kidlat. Tila galit ang langit na nagbabagsak ng malakas na ulan na sinabayan pa ng malakas na pag-ihip ng hangin. Ang dagat naman ay sinabayan ng sayawang ritmong binubuo ng pagkulog at pagkidlat. Isang higanting alon ang nilikha nito na sumaklob sa kabuuan ng bangkang sinasakyan nila. Ilang mahihinang pagsamhid pa at kakaunting tubig dagat ang pilit isinuka at idunura niya, saka siya tumayo at pinagmasdan ng paligid. Payapa na ang langit ng tanghaling yun. Nakakapaso ang init na ibinibigay ng tirik na araw na lumalapat sa kanyang balat. Panatag din ng karagatang tanging mumunting alon lang ang nililikha na siya namang pinong hahampas sa dalampasigan. Sa di kalayuan ay natanaw niya ang isang taong walang malay. Agad niya itong nilapitan. Maaari kasing ang nakabulagtang taong iyon ay si Raul o ang bangkero nila. Nabuhayan siya ng loob nang makumpirma niyang si Raul yun. Labis niya pang ikinatuwa nang mapansin niyang gumagalaw ang tiyan nito dahil sa paghinga. Indikasyon na buhay pa. Mula sa pagkakahiga ng kaibigan ay itinagilid niya ito ng posisyon. Agad-agad ay lumabas ang saga ng tubig mula sa bibig nito na nasundan ng bahagyang pag-ubo at pagmulat ng mata. Tila ay naalimpungatan nito nang bigla ay mabilis na bumangon. "Pre, nasan tayo?" Tanong sa kanya ng kaibigan habang hawak-hawak ng isa nitong kamay ang ulo. "Hindi ko rin alam, pre. Pero siguro ay nasa Palawan pa rin tayo. Hindi ko lang alam kung anong eksaktong lokasyon ng lugar na to." Sagot niya sa tanong ng kaibigan. Pinagmamasdan niya pa rin ang paligid. Tila nasa isang malaking isla sila. Malawak ang dalampasigang nalalatagan ng mapuputi at pinong buhangin. Sa isang bahagi ng islang iyon ay may malaking kasukalang tila matagal na hinubog ng kalikasan dahil sa malalaki nitong buhay na bato at nagtatayugang mga punong kahoy na pumapayong nasa kabuuan ng kasukalang yun na nagbibigay ng lilim. Tuluyan nang tumindig ang kanyang kaibigan. "Hindi tayo makakaalis sa islang ito nang wala tayong gagawin." Tinig nito, mahahalata sa kilos na nababalisa. Sumuot ito sa kasukalan at pagkabalik ay may dala ng mga tuyong tangkay ng puno at damo.
Inilatag nito ang mga tuyong damo sa isang malapad na bato at sinimulang pagkiskisi ng dalawang tuyong patpat. Tama nga ang kaibigan niyang si Raul. Hindi sila makakaalis sa islang iyon kung wala silang gagawin. Mula sa gilid-gilid ay naghanap at nangolekta siya ng mga itim na bato at inilatag sa puting buhangin hanggang makabuo ng mga letrang H, E, L at P. Sinigurado niyang malaki ang mabubuong mga letra. Nang sa gayon ay makikita ito mula sa himpapawid kung sakaling may maparaang eroplano o helicopter. Mabuti nang sumugal sa mga bagay na napapanood lang nila dati kesa sa tumunganga lang at maghintay sa darating na tulong kung mayroon man. Sa kalagitnaan ng kanyang pagsasalansan ay naamoy niya ang usok na nanggagaling sa mga patpat na ipinagkikiskis ng kaibigan. Agad niya iyong nilapitan at tumulong sa pag-ihip sa nagbabagang tuyong damo. Nang umusbong na ang mumunting apoy ay agad nila iyong pinatungan ng mas malalaki pang tangkay na paglaoy nakagawa naman ng malaking siga. Halos mag-iisang oras nilang pinapanatili ang apoy ng siga upang makagawa ng usok na pumapaitaas. Subalit walang dumarating na tulong. Teka pare, naririnig mo ba yun? Tanong niya sa kaibigan. Mainam niyang hinagod ng tingin ng kasukalan kung saan nanggagaling ang mga pagkaluskos. Oo pre, naririnig ko. Baka may mga taong nakatira rito sa isla. Maaari nila tayong tulungan. Sagot ng kaibigan na agad tumakbo patungo sa kasukalan. Subalit mabilis rin itong tumakbo sa tabi ng kaibigan. Nang iluwa ng kasukalan ang mahigit 30 kababaihang may hawak na mga sibat, pana, palakol at masong gawa sa bato. Pre, jackpot! Parang ayoko nang umalis sa islang ito. Sambit sa kanya ng kaibigang abot tenga ang pagkakangiti na bahagyang kinikilig. Sino ba namang lalaki ang makapagpipigil ng pagkakangiti at kilig sa tanawing papalapit sa kanila ng kaibigan? Ang mahigit 30 babaeng papalapit sa kanila na iniluwal ng kasukalan ay walang kahit anong saplot bukod sa mga kwintas ng mga ito na may palawit na parang mga buto ng manok o pangil ng kung anuman. Sarit-saring tanawin ang nakikita nila. May bundok, burol, at ang iba ay pinagkaitan na parang kapatagan lang. Pagkalapit ng mga iyon ay agad silang pinaligiran. Nararamdaman nilang sa isang maling pagkilos lamang ay maaaring kamatayan ng sapitin sa kamay ng mga nakahubad na kababaihan ng islang yun. Nagkakatinginan ng mga iyon at pagdakay titingin muli sa kanila at muling magkakatinginan. Lumapit ang 5 sa mga itong may hawak na sibat. Itinuro ang mga suot nila. Agad namang naunawaan ng magkaibigan ang gustong mangyari ng mga ito. Gusto ng mga ito na maghubad sila. Nang umiling si Roberto para ipakita ang pagtanggi, ay bumakas sa mukha ng mga babae ang pagkayamot. Ang isa ay itinaas ang hawak na itak at nakahandang itaga sa kanila. Mabilis naman silang nagtanggal ng lahat ng saplot na kanilang suot. Sa tingin nila ay ang pagkabuyangyang ng hubad nilang katawan ang tanging bagay na makapagliligtas sa kanila. Nagkatinginan ng magkaibigan. Kinakabahan man si Roberto dahil sa kaganapang iyon ay mahahalata ang pagkainis niya kay Raul. Paano ba naman ay abot tenga pa rin ang pagkakangiti nito at nakalitaw ang kapirasong laman nito na parang isang matikas na sundalo sa pagkakatindig. Manyakis talaga ang gago. Muli ay nagkatinginan ng mga hubad na kababaihang nakapalibot sa kanila.
Ang iba sa mga ito ay kakikitaan na ng ngiti sa kanilang mga mukha habang nakatingin sa matikas na sundalo ng nakangiting si Raul. Tila na itsyapwera ang sundalo ni Roberto dahil parang may tama itong lantang gulay na ayaw nang tumayo at sumuko na sa digmaan. Sa likuran ng magkaibigan ay lumapit na rin ang isa sa mga babaeng may bitbit na malaking maso na gawa sa bato. Binigyan nito ng tig-isang malalakas na hampas sa likod ang magkaibigan na naging dahilan ng pagkabagsak sa buhangin ng mga ito. Nang magkaroon ng malay ang dalawa, ay napagtanto nilang nakatali na sila sa katawan ng isang puno. Kaharap noon ay ang mahabang lamisitang nalalatagan ng maraming dahon ng saging at iba't ibang uri ng prutas, subalit walang makikitang kahit anong karne. Ang lugar na iyon ay naliligiran ng nagtataasang puno't halaman. Animoy isang baryong ikinubli ng mga dahon para maitago ang pagkabirhen nito. Nagkakasiyahan at nagsasayawan ng mga hubad na kababaihan sa islang iyon. Nang mapansin ng mga ito ang kanilang bahagyang paggalaw sa pagkakatali, ay huminto ang pagsasayaw ng mga ito. Muli ay pinaligiran sila ng mga kababaihang nalalantad ang mga kasilanan. Kinalag ang pagkakatali nila sa katawan ng puno. Sumilay na naman ng walang kasing tamis ng ngiti sa labi ng kaibigan niyang si Raul. Ang sundalong nasa ibaba nito ay muling tumindig at tila naghahanda sa anumang mangyayaring putukan. Sobrang manyakis talaga ng kaibigan niya. Bigla ay hinalikan si Roberto ng isa sa mga babae roon at niyapos ang hubad na katawan niya. Sa gulat ay napalakas ang pagtulak niya sa babaeng iyon na nangahas pagsamantalahan ng birhen niya pang katawan. Dahil sa ginawa niyang iyon ay agad siyang nakatanggap ng malakas na suntok sa kanyang sikmura na naging dahilan ng pagkakaluhod niya. Naisip niyang mas maiging masaktan siya ng katulad noon kesa ibigay ang pagkabirhen sa babaeng hindi niya mahal. Nangako kasi siya sa sarili na ibibigay lamang ang kanyang pagkalalaki sa kung sino mang babae ang magpapatibok sa puso niya. Pag-ibig muna bago ang pagnanasa. Nang magtaas siya ng tingin ay nakita niya ang kaibigang si Raul. Nasarap na sarap sa halinhi ng pakikipaghalikan sa mga hubad na babaeng naroon. Gumagapang at naglililikot pa ang dalawang kamay nito sa iba't ibang kabundukang may magkakaibang laki at hugis. Nalunod na ang kaibigan sa makamundong pagnanasang kayang ipagkaloob ng mundo. Ilang saglit pa ay hinila ng mga nakahubong kababaihang iyon ang kanyang kaibigan papasok sa isang kubo. Nilingon pa siya ng kaibigan at kinindatan bago tuluyang magpaanod sa matinding kamanyakan nito. Siya naman ay muling iginapo sa katawan ng puno kung saan sila nakatali kanina. Maya-maya ay pumaimbabaw sa lugar na iyon ang sigaw ng kaibigan. Ilang segundong katahimikan ay siya namang paglabas ng isang babaeng may hawak na itak sa isang kamay at tangan-tangan ng ulo ng kaibigan sa kabila. Kasunod noon ay ang iba pang kababaihang buhat-buhat ang walang ulong katawan ng kaibigan. Halos manglambot ang buong katawan ni Roberto dahil sa nasaksihan. Mas lalo pa nang unti-unting tubuan ng makakapal na balahibo ang ilan sa mga babaeng naroon bago sabay-sabay nalantakan ng ulo at katawan ng kaawa-awang kaibigan. Tanging tahimik na pag-iyak na lamang ang nagawa niya. Pinilit niyang hindi sumigaw at baka iyon na ang maging hudyat para siya naman ang maging merienda ng mga halimaw na hayok sa pagkain sa karne ng kaibigan.
Nang matapos lantakan ng mga halimaw ang katawan ng kaibigan, sa ibabaw ng mga lamesang nalalatagan ng mga dahon ng saging, ay nagsipagbalikan na ito sa anyo ng naggagandahang mga babae. Itinuloy ang kasiyahan at sayawan, habang sinisimot ang mga dugong nagkalat sa kani-kanilang kamay at bibig. Kitang-kita niyang tanging buto na lamang ng kaibigan ng itinira sa lamesa ng mga halimaw na nagtatago sa itsura ng naggagandahang mga babae. Maya-maya, mula sa pinakamalaking kubo roon, kumpara sa ibang kubo, ay lumabas ang isang babae. Tumigil ang kasiyahan ng mga kababaihang walang saplot sa katawan. Nakangiti at nagsipagluhod ang mga ito habang papalapit ang nasabing babae sa kanya. Nang titigan ni Roberto, ang hubad na babaeng ang hinala niya ay ang pinuno sa lugar na iyon, ay tila nanumbalik ang lakas niyang kani-kanina lang ay nawala. Ang malamlam nitong mata ay tila nagbabadyang lumuha, na tila nang hihingi ng kapatawaran. Matangos ang ilong at may perpektong hugis ng labi, na walang kahit sinong lalaki ang makatatanggi kung sakaling magbigay ito ng isang matamis na halik. Kinalagan siya ng pinuno. Nang wala na ang mga taling kaninang pumipigil sa kalayaan niya, ay inabot nito ang dalawa niyang bisig. Ginabayan nito ang mga kamay niya para mahawakan ang magkabilang bundok nitong hindi gaanong kalakihan. Subalit nag-aanyaya ang pagkakatayo. Bago pa man dumapo ang kanyang mga palad, sa tayong-tayong kabundukan nito, ay pumiglas siya at malakas na tinabig ang mga kamay ng babaeng pinuno. Dahil doon ay nakatanggap siya ng malakas na suntok sa tagiliran, na agad niyang ikinapilipit dahil sa sakit. Hindi pa man siya nakakarao sa sakit, ay inalalayan siya ng nasabing babae upang makatayo. Inilapit nito ang magandang mukha sa mukha niya para bigyan ng isang matamis na halik. Subalit mabilis niya itong iniwasan. Sinikmuraan na naman siya ng babae. Matapos ang eksenang iyon at masiguro ng pinuno na nakabawi na siya sa sakit na iniinda, ay itinayo siya nito at inalalayan. Kitang-kita niya kung papaanong matilim na titigan ng hubad na pinunong iyon ang lahat ng hubad na babaeng naroon bago siya nito alalayan papasok sa kasukalan. Mahigit 1 oras na lakaran at pag-alalay sa kanya ng pinuno ay narating nila ang dalampasigan. Meron na roong isang maliit na bangka na maaari niyang gamitin para makaalis siya sa islang yun. Ang malaking palaisipan sa utak niya ay kung bakit siya tinutulungan ng babaeng pinuno, na kanina lamang ay binigyan siya ng malakas na suntok sa tagiliran at sikmura. Naputol lang isipin niyang iyon nang magsalita ang babae. Nakapasa ka sa pagsubok. Hindi na naig sa'yo ang pagnanasa at pananamantala sa kababaihan ng isla. Marapat lang na mabuhay ka. Gamitin mo ang bangkang yun para makaalis dito. Sambit nito sabay turo sa maliit na bangkang nakadaong sa buhanginang hinahampas ng mahihinang alon ng dagat. Nakakapagsalita ka? Tanong niya sa babae. Ako lang ang may kakayahang makapagsalita at ang mga kasama ko ay hindi. Sagot nito at sinundan ng isang tanong. Maaari ba kitang halikan? Hindi maaari. Ibibigay ko lang ang halik ko sa taong mamahalin ko. Sapagkat hindi pa man natatapos ang kanyang paliwanag, ay binigyan siya ng babae ng isang mabilis ngunit mariin na halik bago magpalit ng anyo at mabilis na tumakbo sa kasukalan. Matapos ang mahabang pagkatulala at bagamat walang saplot,
ay mabilis niyang tinungo ang maliit na bangka at mabilis na nagsagawan papalayo sa islang yun na pinamumugaran ng naggagandahang babaeng aswang. Pinangalanan ni Roberto ang lugar na iyon, ang Isla Hubad.